Hello so, mga tropa, kamusta na kayo? Salamat sa panonood ng na bago natin What? vlog. So yung vlog natin mga tropa, ituturo ko sa inyo ngayon ay vlog up. Okay, so alam ko marami na akong vlog up na naturo. Ito is pagsasama-samahin natin. Meron pa akong live ng vlog up. Ito is combination na ng lahat-lahat ng yon mga tropa. Okay, so yung matututunan mo ngayon ay Una is basic ng VLOOKUP. Then, pangalawa is VLOOKUP from another sheet. Yung source data mo is kukunin mo sa ibang sheet or ibang workbook. Ganyan mga dropa. Third is paano gumamit ng approximate match or yung hindi exact match. <laughs> so, yung paano gamitin yung approximate match mga tropa. And yung pang-apat and yung last is yung mga common errors sa VLOOKUP na kung paano nyo masusolusyonan yung mga errors na yon pagka na-encounter mo. So, taposin mo itong video na to para malaman mo kung ano yung mga yan. So, intro na, na tayo. Tumala na tayo agad sa tutorial natin. yung basic ng vlookup mga katropa no na itong video na to yan mga katropa yung video na yan is yan yung unang-unang vlookup ko ng tutorial, okay? Natakil ko na yung paano or kung ano-ano yung mga syntax ng VLOOKUP. Kung gusto niyo lang panoorin yan, VLOOKUP and FIBO table yung dinascuss ko dyan. Okay? So, ngayon, basic VLOOKUP, mga tropa, is ganito. Equals VLOOKUP, yan mga tropa. So, yung syntax niya is LOOKUP VALUE, TABLE ARRAY, column index number, and range lookup. So, itong tatlong to, yung lookup value, table array, and column index number, meron akong palatandaan para ma-memorize mo yan. Okay? So, ano yung lookup value? Yung lookup value is kung ano yung hinahanap mo. So, tatandaan mo lang din sa tatlong syntax niyan, ano, saan, at pang ilan. Okay? Yung ano is yung lookup value, then saan is yung table array. Ibig sabihin, saan yung data na paghahanapan natin ng sagot. Then, yung column index number is pang ilan sa mga columns na yon kung nasaan yung sagot na hinahanap natin. Then, yung range lookup, mga katropa, is naka square bracket siya. Ibig sabihin, optional siya. So, tatandaan nyo, ang optional ng range lookup natin or sa VLOOKUP natin, ang default nyan is true. Ibig sabihin yung true 1, true or 1 is the same mga katropa, meaning is approximate match. So, ang pag hindi nyo tinuloy yung formula nyan, pag approximate match lang yung hinihingi mo na sagot ka Excel. So, yung look of value natin is ano ang hinahanap natin which is ito yung name. Then, table array mga tropa. Ang tatandaan nyo sa VLOOKUP, kailangan sa table array mo or kung nasa yung data mo, dapat nasa left side yung look of value mo. Ibig sa unang-unang column yung look of value mo. Hindi siya pwede nasa gitna. Hindi siya Pwede nasa dulo kasi vertical lookup and vlookup so kailangan nasa yung lookup value mo is nasa left para makita niya or makita ni vlookup yung pinapahanap mo sa kanya so from left to right yung ha paghahanap niya nasa first column lagi ang lookup value so ngayon yung data natin is nasa first column si lookup value which is i highlight natin yan then ang kailangan natin is address so ito yon so i-highlight natin siya so ang bilang sa lookup value is 1, 2, 3. So, ibig sabihin, from first column, lagi yung look-up value natin. Then, yung susunod na column is 2, 3, 4, etc. Then, yung column index number natin is yung pang ilan yung sagot na gusto natin. Ang gusto natin na sagot is address. So, sabi ko kanina, no, 1, 2, 3 ang bilang yan. So, ang kailangan natin is third column, so 3. Then, ang hinahanap natin is exact match. So, kailangan natin ituloy yung formula natin kasi pag di natin itinuloy, tuloy, may sabihin, tinasabi natin kay Excel na approximate match lang. So, kunyari, hindi, na natin, i-end na natin yung formula. So, yan, yeah, no? In end na natin, hindi natin tinuloy kasi optional lang naman siya eh. Then, enter natin. So, si Emily is sa Alabang. Nag-correct siya, okay? Pag dinrag down natin yung formula, ina natin. Si John is nasa Alabang din. Si Noah is para niya kay. Dito is nagtutugma siya. Pero, tingnan nyo yung formula natin, mga tropa. Yung formula natin, Then is bumababa yung table array natin. Kaya siya tumutugma. Nagets nyo? Kunyari, ito. Ilagay ko dito nag-NA siya kasi yung formula natin nasa baba hindi na siya nakasama. So ngayon mga tropa, kailangan pang magka-copy down kayo na formula sa VLOOKUP or sa any other formula mga tropa pang magka-copy down kayo, kailangan nyo tong ilock or gawin yung absolute reference. Pinutin nyo lang yung F4, F4 para yan magkaroon ng absolute reference siya. Mailock nya ng mga dollar sign yan. And then mga tropa, ituloy natin yung formula natin which is yung exact match. False or zero. Ako sanay ako sa zero, mga ka tropa. Okay? Kasi isang character lang yun. If false, ang dami pa. Yan siya. Then, copy down natin yung formula. So, yan. Kahit nasa taas siya, nakukuha pa rin siya. Kasi hindi gumagalaw yung data natin. Then, exact match yung hinahanap natin. So, ganyan yung basic VLOOKUP, mga tropa. Next is we look up from another sheet. Yung another sheet natin is andito yung data. Dito natin kukunin yung sagot na kailangan natin dito. So ngayon mga tropa, ito is another sheet. Pero same process lang siya. Same principle kung another worksheet or workbook yung gagamitin nyo or another file. Same lang siya mga tropa. So we look up. Yan. So look up value niya is ito. Yan yung hinahanap. Ano ang hinahanap? Then then table array natin mga katropa is saan hahanapin yung data which is nasa kabilang sheet so yan Then i-highlight natin. Ang kailangan lang natin is birthday. So hindi na natin kailangan pang paabutin ng column C. So i-highlight natin itong dalawa. Then yung sabi ko kanina pag magda-drag down tayo ng formula, kailangan natin ilock since so i-drag down natin to so F4. So ma-lalock ma na siya. Then Kama. So yung separator ko mga tropa, comma no. Pero sa ibang bansa or sa ibang lugar, depende sa region yung mga tropa. ng settings sa form ng computer nyo. yung ibang separator is semicolon so depende so column index number natin is second kasi one 2 so 2 then exact match ang hinahanap pa rin natin which is 0 or false close and enter so yan sya then copy down okay same lang sya mga tropa so mga tropa ito yung data ito yung naging formula natin itong data na to na nababasa nyo hanggang dito sa exclamation point yan yung worksheet name natin yan yung sheet name natin then ito yung column then row number yan mga tropa okay so kung sa ibang file name yan mga tropa or sa ibang workbook, may kita nyo dito yon mga tropa. Then next mga tropa is paano gumamit ng approximate match. Approximate match ibig sabihin is hindi exact match. <laughs> e eh, mga tropa, no? yung ginawa natin dito is equivalent ang hinanap natin wishes ito. Then meron lang tayong range dito para makuha natin kung ano yung magiging equivalent niya mga tropa. So sa approximate match mga tropa, lagi yung tatandaan na ang rule ni approximate match is dapat naka ascending order siya. Okay? So, yan no? From 0 to 50, then pataas siya mga tropa. So, ganyan dapat yung pagkaka-arrange siya dito ng approximate match. Kasi, kung hindi naka-ascending, hindi din niya mabibigay ng tama yung sagot na gusto mo. So, testing natin dito. So, equals, we look up. Then, ito yung look up value natin. Then, table array natin mga tropa is ito yan, kasi nandito yung grade then ito yung gusto natin equivalent then ilock natin yan, kasi kaka daw natin yung formula, then yung column index number natin is 2 kasi 1, 2, which equivalent yung gusto natin, then i-close na natin siya mga tropa, kasi approximate match naman yung kailangan natin or pwede nyo din naman siyang ituloy, then 1, yan okay, so pwede maglagay kayo ng 1 para talagang nakaspecify na approximate match yung gusto no, or pwede nyo nang i-close after ng column index number. Pero walang yun. Enter. Okay, so nakita nyo dito mga katropa. NA siya. Okay, bakit siya nag-NA mga tropa? Kasi yung, yung, nilagay natin dito is grade. So dapat ang look of value natin dito is dapat itong grade. So enter na natin ulit. So, yan siya mga tropa. 98. So, nandito siya sa range siya to. Kaya letter A. And then, copy down natin yung formula. Ayan siya. So si 35 wishes nandito siya sa so, letter F. Yung 88 nandito siya sa range na to, Kaya letter B. So ganyan gamitin niyo approximate match. Natandaan niyo lang lagi dapat naka-ascending order yung data na pagkukuhanan niya. Ngayon mga tropa, ano yung mga errors na kapag nakita niyo, is masasagot niyo mga tropa? Mag-start tayo sa approximate match mga tropa. Kung Maglalagay ako dito na formula. Ito. Then, yan yung data natin. So, lock natin. Then, 2. Then, 1. Close. Then, enter. Then, copy. So, mga tropa, ayan yung formula natin. Yan. So, approximate match naman yung, ang ginawa natin. Pero, bakit? NA pa rin yung binibigay niyang sagot, mga tropa. So, ano sa tingin nyo yung mali? So, kung nakindig kayo kanina, mga tropa, yung mali dito is ito. Hindi naka-ascending order. So, kailangan natin siyang i-ascending by sales, smallest to largest, then okay. So, nakita nyo, mga tropa, pag ascending natin, gumana ni na formula natin. So, ayan siya, mga tropa. Next error, mga tropa, kung makita nyo sa formula ko, naka-exact match tayo dito. Then, bilook up natin. Ito yung look of value. Ito yung table array. Then, column natin is ito second, then exact match. Pero bakit NA to mga tropa? Ano sa tingin nyo yung error? So, yung error, mga katropa niyan, is hindi nyo malalaman. <laughs> okay, bakit? Kasi dito, mga katropa, may kita nyo, ayan, merong extra space ako na, na ilagay dyan sa data natin. Kaya nag error siya. Kasi dito, wala namang extra space. Okay, kung maglalagay ako dito ng extra space, magkakaroon siya ng ano, kasi identical na siya. Kaya nag na siya. Ngayon, mga katropa, small data lang kasi itong ginawa ko. Pero paano kung sobrang haba ng data Nyo. hindi nyo na yan mapapansin so pwede nyo gawin ay ganito so dito sa look of value natin maglagay tayo dyan ng trim function yan. Then, ito is close natin. So, si trim function, siya yung nagtatanggal ng extra spaces sa data mo, mga katropa. Tatanggalin niya yung spaces na meron ka dyan para maging yung ano lang yung text na matitira. Then, enter natin yan. Then, copy down. Ayan na siya. Tama na siya. Last, mga katropa, is paano kung meron kayo nakitang NA sa data nyo tapos nagamit nyo na yung trim function pero NA pa rin yung formula nyo, mga katropa. So, ano yung pwede nating gawing solution sa mga NA na ano yung pwede natin pang double check. So, ngayon mga tropa, pwede nyo i-double check kung bakit NA siya. Okay, dito sa data natin, madaling makita kasi si B, wala naman siya dito eh. So, madali lang natin ma-figure out. Pero, kung paano kung sobrang haba ng data mo? Ano yung magiging pwede yung formula na gamitin mo? So, ganito mga tropa. So, ito yung VLOOKUP natin. Then, maglagay lang lang tayo dito ng if NA. Kasi NA yan. Then, value natin is itong VLOOKUP natin. Kaya so, na yun. Value if NA, ano yung ilalagay natin sagot? So, para madali lang makita mga tropa. Blank lang. So, blank is dalawang quotation. Yan. Then, enter. So, tapos copy down. Yan siya. So, blank. Ibig sabihin, walang V sa data natin. Kasi nag-error siya. Pwede pa na alternate formula is aside sa if NA. Pwede nyo gamitin if error. Same lang siya mga tropa. Yung value natin is itong VLOOKUP, then comma, then IF, value if error is blank lang. So, yan pa rin siya. So, kung papalitan mo yun ng tama, ganyan na siya. So, may natutunan ka kung paano gamitin yung VLOOKUP mga trapa at yung mga common errors na pwede mo nang gawa na solusyon. Pero kung mas updated yung Excel mo mga trapa at gumagamit ka na ng Microsoft Office 365, mas magandang gamitin yung XLOOKUP, mas dynamic siya and mas malawak yung pwede mong gamin gawin sa kanya mga trapa. So, mayroon akong tutorial yan mga trapa. Ay, sa description sa baba yung link ng ng mga ex-lookup ex tutorial ko. And vlog para may reference kayo mga tropa. So, sana may natutunan ka. At kung may natutunan ka, mo lang hit yung like button. Share mo itong video na to para hindi lang ikaw matuto today. And don't forget to hit the subscribe button and the notification bell. Bell all para updated ka sa mga latest vlogs ko. Para ma-notify ka sa mga bago kong uploads. So, see you in my next vlog. Always stay positive. Always enjoy life because life is short. Bye!